pag-uusapan ngayon dito sa Bagong Pilipinas. Yes. Jam-packed ang ating umaga, Dayan. Kabilang na po dyan ang pagpasa sa Committee on Population and Family Relations ng panukala pong maging legal na at magkaroon po tayo ng divorce dito sa ating bansa. Ang panukala pong ito ay authored by different lawmakers. Kabilang na po dyan si Speaker Pantaleon Alvarez, Representative Edsel Lagman, maging si Representative Pia Cayetano at si Representative Rodel Batocabe ng Bicol at saka po si Representative Emmy De Jesus ng Gabriela Party List. Unanimously approved po ang panukalang batas na ito ng panel at may mga iba't iba pong grounds para po makapag-avail po ng divorce na ito. Alright, maraming reasons kung babasahin natin panukala dito kung paano makakapasok yung isang respondent dito for divorce. So number one, dito pumapasok yung abuse, yung infidelity, and irreconcilable differences. Pumapasok din dito yung psychological capacity, gender reassignment, and irreconcilable marital conflicts resulting to total breakdown of the marriage beyond repair. So dito lumalabas no na talagang for the longest time, this is a really very contentious debate dito sa Pilipinas, especially the Philippines is a Catholic country. So syempre hindi natin na-undermine yung ibang mga religions dito, pero yung influence kasi ng simbahan sobrang malakas. Kaya masyadong contentious itong topic na to. Pero alam niyo ba na sa buong mundo, only the Philippines and Vatican, which is a city-state, city-states, not a country. So basically, dalawang bansa na lang sa buong mundo yung wala pang divorce. So to me, ang view ko dito sa option na to, it's a welcome development, especially in our time right now, because I think we need to provide options to couples, specifically yung mga asawa na inaabuso, yung mga anak na inaabuso. Abusive marriage. And speaking of options, sa sinabi mo nga, Jules, isa rin po yung option para po sa mga kapatid nating OFW. Sabi nga ni Representative Bertiz ng OFW Party List na isa daw po itong remedy para dun sa mga OFWs na nag-asawa ng mga foreigners, tapos sila po ay naabuso, para din naman po sa mga nagtatrabaho abroad at pagbalik po nila dito sa Pilipinas, meron na pong mga, o merong mistress ang kanilang asawa, o may iba ng kinakasama at naghirap sila para dun sa kanilang future together. Yun pong sinasabi ni Representative Bertiz na tingnan natin yung mga ganitong kaso para matulungan din yung mga kapatid nating OFWs. Although sinabi naman ni Representative Edsel Lagman ng Albay Representative na meron po tayong tinatawag na cooling off para po dito sa bill na ito. Ito po ay ginagawa nila, pwede pong ma-stop yung divorce proceedings para mag-reconcile yung dalawa o yung mag-asawa para pag-usapan nila kung kaya pang ayusin yung marriage or kung hindi na. Pero pag na-decide naman, nag-grant na yung court ng divorce, nag-grant na dun sa mag-asawa, tapos biglang naisip nila, ay gusto pa rin pala natin mag-reconcile, pwede naman daw yun, is-set aside for good. So depende, merong cooling period for 6 months para mag-isip yung mag-asawa kung talagang gusto na nila to i-push through. Samantala, marami pa rin pong tumiligsa, tulad po ni Representative Danilo Suarez ng Quezon, Jose Atienza of Buhay Party List, and Alfredo Garbin of Ako Bicol Party List. Sinasabi nila na marriage is sacred, na dapat pinoproteksyon na natin yung sanctity of marriage. Hindi dapat natin binibigyan ng madaling solusyon ito para sa couple o mag-asawa para mas mapabilis o mas masira yung kanilang marriage. Wag daw natin, sinasabi nga nila na, are we really giving people a solution here or are we going to throw gasoline to the flame or put out the fire? Mas dapat ba nating pasiklabin pa yung problema o dapat solusyonan natin to by protecting the marriage? As we all know, Philippines talaga majority nito Catholic community. And ang take ko dito, opinion ko, kasi para sa akin talaga marriage is sacred, napaka-importante. As much as possible kung kaya proteksyonan, poproteksyonan natin yung sanctity at yung essence ng sacrament of matrimony. Tsaka, you know what, this is really a sensitive issue here in the Philippines, no? Especially kapag pinag-uusapan na talaga is kasama yung religion. Though in Article 2, Section 6 of the 1987 Philippine Constitution, it states that the separation of church and state shall be inviolable. So, this is really, kahit nung elementary, high school tayo, though it's para sa kanila, debate, ano pa yun, medyo petty issue. Pero in essence, talagang very highly undebatable ito. Pero let's check kung ano nga ba yung magiging desisyon ng ating mga solon o ng kapulungan, no? In talking about the culture, dalawa naman yan. Marami pabor dito,
Kasi mga naging karanasan nila, for example, abuse, yung gender reassignment, etc. And then on the other part is, marami rin ang tumutuliksa dahil nga sagrado nga kasi ang pagpapakasal. Pero let's see. Feeling ko excuse me, mahaba-haba pa ito kasi wala pang version sa Senate and sa committee level, so palang ito nakakapasa. So pagdedebatihan pa po talaga ito kasi it's, pagtingin ko pro-women naman ito kasi yung mga naaabuso sa kanilang relasyon, napakamahal po ng annulment dito sa ating bansa. 250,000. Mga 10 years, 15 years na sila magkahiwalay, hindi pa sila legally separated kasi wala silang perang pambayad. So we'll see. Kasi si Presidente Duterte, sinabi niya, he is anti-divorce kasi naniniwala siya na ang family pa rin daw ang basic unit ng ating pamayan at importante ito para sa lalo na sa mga anak na maaaring maapektuhan dahil po ng divorce. Pero the views and opinions po ng mga hosts do not reflect those of the company and the management. Okay? Join the conversation kung may opinions po kayo regarding the topic. Tignan natin yan sa Facebook page live. May mga nagko-comment siya panigurado.